Paminsan napakahirap para sa atin ang mahalin ang ating sarili dahil sa nakikita natin ang ating mga kapintasan. Mga kapintasan natin na nadudulot ng kawalan ng ating kumpiyansa sa sarili. Ngunit sa kabila nito, may ibang tao na handa tayong mahalin kung sino tayo. Nakikita nila ang magandang katangian natin na higit pa sa pisikal na anyo. Pag-ibig na hindi nasusukat o naihalin tulad sa kung ano ang itsura, hugis at pinanggagalingan. Pag-ibig na tapat, totoo at tuwid. Mga ka-vibes, isang panibagong storya ang ating mapapakinggan ngayong araw na may pamagat sa pusong tuwid. Dito lang yan sa Kaakay with DJ Kakay. Magandang umaga, DJ Kakay. Ako nga pala si Lovely, isang dalaga na NBSB o yung no boyfriend since birth. Sa buong 26 years na nabubuhay ako sa mundong ito, never pa ako nagka-boyfriend. Isang dahilan din yan ay dahil takot ako na magmahal. Naniwala ako noon na oras ng magmahal ka, nagiging mahina ka. Pinapakita mo ang yung vulnerable side sa taong mahal mo. Isa pang dahilan, naniniwala ko na walang makakapagmahal sa akin dahil sa katawan ko. May scoliosis kasi ako, DJ Kakay. Lumala siya nung nagdalaga pa ako. Anak! Gising na, anak! Ma, ang aga-aga naman. Sabado oh. Maaga ako sa Sumbarkada. Hindi ka ba sasama? Anong zombarkada? Ay, ano zombarkada? Ma, Kami ni Talet. Dun sa court, sa barangay. Aba, tingnan mo naman. Pumapayat na ako. Effective ang pagsumba ko. Diyos ko, mga barkada mo talaga, no? Bagay na bagay yung pangalan nyo. Pero, ayoko pong sumama eh. Ay, bahala ka. Sayang. Madalas, madami pa man din ng basketball players doon. E di sana, uuwi kang may jowa. Ma, ang dami mong alam. Ayan ka na naman eh. Kaya aga-aga kung ano-ano na naman pinagsasabi mo dyan. Alam mo, paminsan ka na nga na umuwi dito simula nung nagkatrabaho ko sa Mandaluyong. Akala ko, makakahanap ka ng boyfriend doon. Baka naman kasi dito pa rin talaga yung para sa'yo, anak. Tigilan nyo na ho ako sa ganyan, ma, ha? Bakit naman? Anong masama? Sabi nga nila, basta Kapampangan, manyaman. Kapampangan talagang para sa'yo, anak. Sabi ko sa'yo yan. Ay nako, Nay. Matutulog na lang ho ako ulit. Sige na po, punta na po kayo sa court sa may zombarkada nyo. Samahan mo na ako. Dali na. Ma, hindi ako marunong sumayaw. Shoo! Doon na ho kayo, matutulog na lang ho ako ulit. Hay nako, anak. Sinasabi ko sa'yo, lumabas ka naman kapag nandito ka. Ay, ano, para maasar ng mga bata dahil sa scoliosis ko. Sasabihin nila, Kuba daw ako, kampanyerang Kuba. Anak naman. Sino ba yung mga batang yan? Yung anak ni Rosita? Pagsasabihan ko. Ma, ang tanda-tanda ho na ko. Hindi na po ako para bulihin ng mga bata. Ikaw na nagsabi niyan. Pero nagpapa-apekto ka sa mga sinasabi nila. Hindi ka naman Kuba, anak. Kaya nga ayoko na hong lumabas, ma, para wala na silang maasar. Hindi ko din talaga gusto na umalis ng bahay namin, DJ Kakay. Nakalimutan ko na yata ang buhay sa labas simula nung nagdalaga ako. Hindi rin naman kasi ako friendly na tao. Ang tanging kaibigan ko lang ay si Ulysses. Isang bading na lagi din nabubuli noon. Until high school kasi ay lalaking lalaki si Ulysses. Closeta gay ang sabi nila. Pero amoy na amoy ko na siya simula pa lang nung una. Kaya nga kami nagkasundo.
Nung lumantad na siya at mas lumambot ang kilos, doon na siya sinimulang asarin sa barangay namin. Nakakaloka, no? Wala namang masamang ginawa ang kaibigan ko. Pero dahil doon, mas tumatag ang pagkakaibigan namin. Alam mo, Yuli, kanina pa tayo paikot-ikot dito. Nahihilo na nga ako eh. Ang likot talaga ng puwet mo. Ano ba? Yuli nga ang itawag mo sa akin kapag nasa public place tayo. Or di kaya, Yuli, sis! Diyos ko naman! Day! Lakas makawala ng angas yung Ulysses mo. Alam mo yan. Sabihin mo na kasi, saan ba tayo pupunta? Saan ka ba mamimili ng damit? Napaka-arte mo eh, no? Akala mo may pambili ka. Hoy! Excuse mo ah? Wag mo nga akong inaano dyan. Yayayain ba kita dito sa mall kung wala akong pambili? Siyempre, iikot-ikot muna tayo dito para pumili ng gusto ko. Eh, isang oras na nga tayong paikot-ikot, te. Ang OA mo, mga 59 minutes pa lang naman. Huwag kang ano Baliw, eh di ganun na din yun. Tignan mo kasi, ano bang mas bagay sa akin? This one or this one? Feeling ko humanap ka pa ng iba. Ang pangit ng kulay niyan, mukha kang it's giving papaya. Nako! I forgot. Ikaw talaga nakalimutan ko na wala kang fashion sense. Nagsalita? Kulang na lang maging papaya ka, no? Rich in vitamin C. Try mo naman yung color yellow para saging naman. Excuse me, not only rich in vitamin C, but also vitamin A, potassium, sulfate, at antioxidant. So, hindi mo lang tinawag na maganda. Tinawag mo akong healthy, masikip. Inggit ka, no? Grabe naman yun. Bilisan mo na lang, nangangalay na ako sa'yo, ang hirap mo samahan. Mabuti pa. Mamili ka na din ng gusto mo, ng damit na bagay sa'yo. Uy, magbistida ka, girl. Pili kita. Doon tayo. Ay, wait lang. Bakit naman? Uy, ano ba, uy? Dahan-dahan lang sa paghila. Nasanay na kami sa asaran, DJ Kakay. Talagang ganun kami sa totoo lang. Pero super bait ni Ulysses. Meron talaga siyang malasakit kahit kanino at ramdam ko na lalo na sa akin na best friend niya. Siguro slight, pero sobrang caring niya talaga bilang tao. Lovely, halika dito. Try mo to. La, kasya ba sa akin yan? Baka magmukha akong suman dyan, no? Yuli naman eh. Ba't ba puro mukhang pagkain yung fashion sense mo? Alam mo, ikaw kasi, wala kang taste. Try mo lang, ito naman. Baka nakakalimutan mo, etong likod ko, no? Halatang halata niyan dyan yung scoliosis ko. Anong halata? Mas halata nga ako nung high school yung tinatawag kabaklaan ko, no? Pero, lovely, insecure ka pa rin ba sa scoliosis mo? Ay nako, Yuli. Sino ba namang hindi, diba? Lahat naman siguro merong insecurity. Hindi naman nga halata, lovely. Kasi hindi ako nagsusuot ng fit na damit. Pero pag nagsuot na ako, dun mo lalong makikita. Nako, sayang naman ang tiny waist ng bestie ko, no? Kung hindi ka mag-fit. Sira, hindi ko din naman bagay yung mga ganyan, no? Ay, bagay mo kaya. Hindi mo pa kasi natatry. You know what, lovely? Maganda ka. Sobrang Latina. Ang tangkad pa. Pwede kang sumali sa mga pageant if confident ka lang. Sana. Ay, ikaw lang nagsabi niyan. Hindi ka kasi naniniwala sa akin. Lovely. Uy, by the way, birthday ni Kapitan sa susunod na linggo. For sure, buong barangay are over there. Punta tayo minsan lang to. Kasama mo naman ako. Oo na, sige, para kang si mama eh. Pero for sure, pupunta din naman ako doon dahil kapitbahay ko lang din naman sila. Malamang sa malamang nandun kami ni mama, no? Oh, ayun naman pala eh. May theme kasi yung party. Sabi daw,
retro. Kaya mga ganyang damit ang napipili ko. Grabe naman, ang daming pakulo ni Kapitan. Hindi ba pwedeng pambahay na lang? O kaya yung bestida na lang ni Mama? Retro yun Asian pa nga eh. Napaka-corny mo! Basta, ako ang bahala sa damit mo. Ang balita kasi, darating yung pamangkin ni Kapitan, si Lander. Naaalala mo ba siya? Lander? Oo, yung barkada mo, nung elementary tayo. Ay, barkada ko. Yes. Yung crush mo? Hoy, baliw, hindi ko crush yun Ikaw kaya yung crush ko noon, simula nung grade 3 pa. Yak! Sabi nga na nga may liham kang pagnanasa sa akin. Ew! Baliw, malay ko ba bata pa tayo noon? In denial pa nga ako noon, nabading ka kahit amoy na kita. Wala ikaw kasi yung pinakamaputi sa klase noon, lahat dugyot na sila. Ako ang pinaka maganda. Alam mo, balita ko, lovely. Pogi na ngayon si Lander. Malay mo, siya na ang para sa'yo. Simula nung sabihan sa akin ni Ulysses, tumatak na din talaga sa utak ko si Lander. Madalang pa rin ako lumabas ng bahay pero lagi ko naririnig ang pangalan niya. Mula kay Mama o sa iba pang mga kagaya niyang chismosa. Naisip ko noon, DJ Kakay, ano nga bang meron kay Lander? Pogi na nga kaya siya ngayon? Sa pagkakaalala ko kasi, mapayat at maitim siya nung bata kami. Lagi din akong tinutokso sa kanya sa hindi ko matandaan na dahilan. Pero simula nung lumipat na sila ng bahay at nag-transfer na siya ng eskwelahan, hindi ko na siya muling nakita pa. Never na akong nakarinig ng tungkol sa kanya. Ngayon lang, itong nakaraan lang dahil kesyo may balak daw na tumakbo bilang konsehal si Lander. Hanggang sa isang araw, DJ Kakay, kakabiyahe ko lang galing sa Mandaluyong. Maulan at sobrang maputik ng daan. Konti na lang ay bahana. Dahil malakas ang hangin, halos maligo na ako sa ulan kahit na nakapayong naman ako. Naghihintay ako ng trike noon nang biglang may owner na sasakyan ang tumigil sa harapan ko. Lovely? Lovely Pangilinan? Ikaw ba yan? Ha? Paano mo ako nakilala? Sino ka? Ako to si Lander. Hindi mo ba ako namumukhaan? Magkaklase tayo nung elementary, di ba? Lander. Ikaw pala yan. Oo. Long time no see, Lovely. Saan ka pupunta? Hatid na kita. Sabay ka na sa akin. Naku, wag na, Lander. Eto naman, huwag ka nang mahiya. Kesa mabasa ka pa ng ulan. Sobrang lakas na ng ulan, no? Hindi ako makapaniwala sa nakita ko, DJ Kakay. Iba-iba na nga si Lander sa inakala ko. Bukod sa matangkad na siya, ang kanyang kutis ay moreno na bumagay naman sa itsura niya. Yung bang parang tall, dark and handsome? Ewan ko, DJ Kakay. Nailang ako kay Lander at sa dimples niya na never ko naman napansin noon. Nagka-glow up pala siya o sadyang pumogi lang siya habang tumatanda. Salamat, Lander Baka naabala pa kita. Hindi naman, Lovely. Alam mo, masaya nga ako na nakita kita. Ang tagal na din natin na hindi nagkita. Lagi kitang naririnig kay Aling Alma. Oo. Nabanggit ka rin niya. Talaga? Di alam mo na pala na nandito ako. Alam mo na pala na dito na ulit ako titira? Sabi nga nila, nabalitaan ko nga. Ang dami na nga palang nagbago dito, no? Saan ka ba galing? Sa Minalin. Ha? Ang lapit lang nun Akala ko ba lumipat ka? Di ba sa may Caloocan? Sa Minalin ako galing kanina. Pero tama, lumipat kami sa Caloocan noon. Okay. Alam mo, Lovely, hindi ka pa rin nagbabago Ang ganda mo pa rin. Sa totoo lang, mas lalo kang gumanda sa paningin ko ngayon. Sus! Ano ka ba naman? Huwag mo kong bulahin. Pero, salamat Nagsasabi lang ako ng totoo, Lovely. Sayang, mukhang madalang lang kita na makikita. Busy ka ba?
Oo eh. Sa Mandaluyong kasi ako nagtatrabaho. Tsaka, lagi lang din naman ako nasa bahay kung nandito lang ako sa Pampanga. We, ako din eh. Busy lagi. Mas lalo na din akong magiging busy niyan. Pero wag kang mag-alala. Kung gusto mong lumabas kasama ako, pwede naman akong maglaan ng oras para sa'yo. Catch up na rin ba? Hindi ko inaasahan na magkakausap kami ni Lander, DJ Kakay. Parang gumaan ang loob ko sa kanya dahil makuwento pala siya na tao. Simula noon, para bang inaasahan ko na siyang makita sa barangay namin. Na-excite ako sa tuwing may naririnig ako na tungkol sa kanya mula kay mama. Mula sa kwento ng iba, mukhang mabait naman pala talaga si Lander. Hanggang sa dumating ang linggo, sa birthday party ng barangay captain namin, doon ko ulit siya nakita. Lovely! Sabi ko naman sa iyo eh, buong barangay pupunta dito sa birthday party ni Kapitan. Bida-bida yan eh. Oo nga, no? Ang daming tao. Oh! Bakit parang hindi ka masaya? Dapat masaya ka. Ang ganda ng damit na pinili ko para sa'yo. Sobrang monyeka. Grabe ang pagka-Latina. Napaka-bongga ng kaibigan ko. Bongga! Salamat Maganda nga. Nagustuhan ko din pero kasi, ewan ko ba eh. Kinakabahan ako. Hindi na talaga ako sanay sa mga ganitong kadaming tao. Nako. My bestie, huwag kang mag-alala. Hindi mo naman kailangan makipag-usap sa kanila. Nabati mo na din naman si Kapitan, di ba? Okay na yun. Oo, so, ibig sabihin, pwede na ako umuwi? Doon lang bahay namin, oh. Hala? Eat and run ang atake mo. Sumbong kita kay Kapitana. Baliw, wag, no? Pero, ang dami ang tao, no? Ang dami din, ang daming pogi. Kaso, ni isa parang Annabeth. Ay, paano ba naman kasi kabarkada mo na noon yung mga yan? Nung panahon na bagong tuli ka pa. Huy! Sinasabi mo ha, pero you got that girl. Lahat naman dito kilala na natin. Mga kasabahayan natin lumaki. Oo nga, naisip ko nga, mambabae na lang kaya ako. Parang wala na kasing mga bagong lalaki. Sira ka. Naging straight bigla. Ay, wait. Meron palang bagong lalaki. Si maliban kay Lander na bumalik. In fairness, ang laking pagkapogi niya, ha? Grabe talaga. Hindi ko siya nakilala. Lalo akong nababading sa kanya. Oh, share mo lang. Ay, ang taray. Selos ka, ti. Sa'yo na, sige, yours. Yours na, go. Ano sa akin? Baliw ka talaga, no? Porket nakwento ko lang sa'yo na isinabay niya ako sa sasakyan niya. Kinikilig ako. Ay, speaking of the devil, ayan na siya. Ayan na si Lander. Lalapit na siya, Lovely. Shh, wag ka maingay. Hi, Lovely. Ulysses, gandang gabi sa inyo. Hi, Lander. Gandang gabi, Lander. Ikaw pala yan. O akala mo si Coco Martin to, no? Ako lang to, Lovely. Actually, akala ko si Daniel Padilla. Ikaw talaga, Yuli. Nga pala, nakatikim na ba kayo ng buko salad? Ako nagawa nun. Masarap yun. Talaga? Sige, kuha ko Wait. Huy, ano ba? Sama ako. Diyan ka muna, dear. Lander, pakibantayan si Lovely, Ikaw na ang bahala sa beshi ko. Huwag kang mag-alala. Ligtas na ligtas sa akin si Lovely. Naku, iniwan pa tayo. Okay lang naman sa akin. Mas pabor nga sa akin yun eh. Para masolo kita. Ha? Anong masolo ka dyan? Single ka naman, di ba, Lovely? Oo. Bakit? Naalala mo ba? Crush kita nung elementary pa lang tayo. Tatapatin na kita. Gusto pa rin kita, Lovely. Parang bumalik yung pagka-crush ko sa'yo. Kaya kung pwede sana, lumabas-labas tayo paminsan-minsan. Date tayo.
Para ako nananaginip noon ng gising. Nabigla ako sa sinabi ni Lander, DJ Kakay. Gusto niya daw ako at balak niya na gawin akong girlfriend niya. Dahil sa pagtatapat niya, makalipas ang ilang linggo ay naging kami na nga ni Lander. Ang first ever boyfriend ko. Masaya ako, DJ Kakay. Excited at nakinikilig ng sobra. Ganun naman ata talaga kapag first boyfriend, di ba? Yung kapag in love ka. Lagi kaming lumalabas noon, lagi kaming nagde-date ni Lander. At hindi ko alam kung ganito ba talaga kapag magjowa kayo o talagang ganun lang si Lander bilang isang boyfriend. Wala wala pa talaga akong experience sa relasyon. Kaya wala din akong ibang pinagbabasihan. Si Lander kasi bukod sa seloso, parang madami siyang rules na lahat nakaayon sa sarili niya. Love, sabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag kang magbiyahe dahil susunduin naman kita. Baka mapano ka pa dyan sa biyahe. Nag-aalala lang naman ako sa'yo. Sorry, love, Kaso kasi, di ba nung last mo kong sinundo, 2 hours ako naghintay? Ayoko din naman na maabala ka eh. Hindi ka nakakaabala sa akin, love. Ano ba naman yan, no? Parang pinagmumukha mo ko na walang kwentang boyfriend. Uy, hindi Hindi yun ang intention ko. Thankful nga ako sinusundo mo ko eh. Yun naman pala eh. Tsaka, nung nakaraan lang naman yun, love. Napadaan kasi ako sa kabarkada ko. May emergency siya. Alam mo naman ako, kung kaya kong tumulong, tutulong talaga ako sa kanila. Naiintindihan ko naman yun, Lander. Kaya nga kung may emergency ka na ganun, pwede mo ako sabihan. So, kasalanan ko pa? Ha? Wala akong sinasabi na ganyan, Lander. Hindi naman kita sinisisi. Ang akin lang, sana i-update mo ko, di ba? Akala ko nga nun, hindi mo na ako susunduin eh. Hirap kasi sa'yo, wala kang tiwala sa akin. Tingnan mo, lovely. Hindi mo man lang na-appreciate mga effort ko. Ihahatid kita, susunduin, pero parang wala lang sa'yo. Hindi ka man lang grateful na nag-e-effort ako. Love, wag ka naman ganyan. Hindi yan ang gusto kong iparating. Pakinggan mo naman ako. Eh ako ba? Pinakinggan mo ako? Ganon si Lander, DJ Kakay. Parang ang hirap magpaliwanag sa kanya. Kahit mga simpleng bagay, madali naming pinag-aawayan dahil madalas hindi siya marunong makinig. Parang siya lagi ang dapat papakinggan at susundin at iintindihin mo. Totoo? Ganun ang ginawa mo? Oo. Gets mo naman siguro yon, di ba, love? Nakakainis kasi yung coworker na yun eh. Teka, bakit ka tumatawa? Eh kasi ang babaw naman ng dahilan. Kung ako yan, hindi ko gagawin yan. Papabayaan ko silang mainggit. Ay, naalala ko, may ganyan din na nangyari sa akin noon. Mas malala pa nga eh, nakakapikon. Pero wala eh, pinabayaan ko na lang. Alam mo kasi, may mga bagay na hindi mo na lang dapat pinapakialaman. Kung ako sa'yo, love, pabayaan mo na lang din. Payo ko lang to sa'yo, ha? Worried lang ako sa'yo. Tsaka alam ko na yung pakiramdam ng ganyan kasi naranasan ko na. Naranasan ko na parang hindi nabibigyang importansyang nararamdaman ko kapag kausap o kasama ko si Lander. Parang sa kanya dapat umiikot ang relasyon namin, pati bawat kilos o galaw ko. Nakaka-burnout talaga, DJ Kakay. Masaya kami nung una pero kalaunan nakakabaliw pala. Sa loob ng 3 buwan alam ko na minahal ko naman siya. Okay naman siya na boyfriend eh. Tanggap ko siya. Gandang-ganda nga siya sa akin at inaalagaan niya ako. Pero hindi ko rin matiis na gano'n ang pangyayari o nangyayari sa aming dalawa. Sa tuwing may gagawin siya para sa akin, parang nagiging utang na loob ko yun sa kanya. At hindi yun ang gusto ko, DJ Kakay. Akala ko kailangan ko lang siyang kausapin ng masinsinan at maayos din kaagad namin ang lahat. Pero isang araw, lumabas ang balita sa buong barangay namin. Yun pala, may naiwang babae si Lander doon sa Caloocan. Nabuntis niya ito. 5 months ng buntis at tinakasan ni Lander ang responsibilidad. Siyempre na heartbroken ako, DJ Kakay. Back to zero na naman ako. Sira ang lahat. Wasak ang aking puso. Ang mga pangarap ko para sa amin at ang idea ko ng pag-ibig ay nawala din lahat. Hindi ko alam kung may papatol pa ba sa akin. Kay Ulysses ako nagsabi ng mga hinanakit ko. Lahat kinuwento ko sa kanya.
Siya lang talaga ang best friend ko, ang nasasabihan ko ng lahat ng problema. Pangit ba ako, Yuli? Kapalit-palit ba ako? Sabi niya, crush niya ako simula nung elementary tayo. Sabi niya, gandang-ganda siya sa akin, Yuli. Sinabi niya yun, pero niloko niya ako. Lovely. Hindi. Hindi ka pangit. At hindi ka kapalit-palit. Pero ako pala yung kabit. Hindi ko alam paano niya nagawa sa akin to. Litong-lito na ako, pakiramdam ko, hindi ko talaga deserve na mahalin ng totoo. Lovely. Don't say that. Alam mo, yung hindi mo deserve, yung masaktan ng kagaya ng isang lander. Ha! Alam mo, kaya pala may masama na talaga akong hinala sa lalaking yan. Tsaka, siya lang yung ata yung lalaki na ganyan kayabang. Super yabang. At napakapabibo. Pero minahal niya ako, diba? Nagmahalan naman kami, diba? Akala ko magiging masaya na kami. Ang saklap naman, no? Dahil ba, kuba ako, kaya ganito? Lovely. Hindi naman dahil doon. You know, ang pinaka-reason, sadyang siraulo lang talaga yung lander na yan. Basta, Lovely, remember, kubit man ang iyong likod, maganda kang tao, sa panlabas at panloob. And always remember, andito lang ako para sa'yo, ha. Tara na nga, iinom na lang natin ito. Buti ka pa, Yuli. Buti ka pa talaga. Never mo akong iniwan, kaya love na love kita eh. Hay nako, Lovely. Mukhang kanina ka pa tinamaan. Lasing ka na, girl. Amoy na amoy ang alak sa mouth mo, girl. Kahit naman na amoy alak ako, love mo pa rin naman ako, diba? Halika nga. Kiss. Mwah. Huy! Sira! Ang clingy mo talaga! Mas lalo kapag naging clingy kapag lasing! Di pa ako lasing. Ano ba? Tignan mo nga yung face mo. Napakapula. Hindi na sobrang Latina. Pulang-pula na. Mukhang pintura. Ulysses? Nagagandahan ka ba sa akin? Oo naman. Bakit mo natanong? Para kang ano dyan? Talaga? Oo nga. Sinasabi ko naman sa'yo, diba? Ang ganda-ganda mo. Grabe ang pagkamunyeka. Lagi kong sinasabi sa'yo yan, Lovely. Hindi naman porket may scoliosis ka, pangit ka na. Sexy pa rin. Best friend ko yan eh. Ulysses, alam mo, sayang ka talaga. Ay, ang pogi mo lalo sa paningin ko ngayon. Ang pogi-pogi mo. Lovely! Kinakabahan naman ako sa mga pagganyan-ganyan mo. Nagiinuman kami sa bahay nila Ulysses nung gabing yon, DJ Kakay. Parehas na lasing at nasa impluwensya ng alak. Hindi ko na maalala ang bawat detalye na nangyari sa kahabaan ng gabi ng pagsasama namin. Pero nung umaga, nagising na lang kami na magkatabi sa isang kama. Walang saplot sa katawan at tanging pink na comforter ni Ulysses lang ang nakabalot sa amin. Mother! Mama Mia! Hoy, ano ba, Ulysses? Grabe naman makatilngi. Sakit naman sa tenga naman. What is happening? Where is my clothes? May nangyari ba sa atin, Lovely? Lovely, what's happening? Hala? Am I pregnant? Wait lang. Wait. Marunong pala. Pinasukan mo ba ako? Or ako ang pumasok? What's happening? Ano? Ay! No! Diyos ko, straight na ba ako? Or tomboy? What? I am confusion. Ulysses! Ano ginawa natin?
Martin! Ginawa mo! Buisit kang baklita ka! Sa daming beses namin na nag-inom ni Ulysses, sa daming beses namin na nag-sleepover, never nangyari ang ganito, DJ Kakay. Noong panahon na heartbroken lang ako at talagang sawi. Isang gabi ng karupukan, para kaming binuhusan ng malamig na tubig, DJ Kakay. Parehas na hindi makapaniwala sa mga ginawa namin. Sa tuwing pilit kong alalahanin ang nangyari, pumapasok sa isipan ko kung paano kami naghalikan ni Ulysses. Kinalibutan talaga ako kaagad, DJ Kakay. Bukod sa best friend ko si Ulysses, alam naman ng buong universe na lalaki din ang gusto niya. Baloktot na baloktot siya kahit na ilang taon din siyang hindi nakapag-out nung mga bata kami. Alam naman na hindi namin dapat ginawa yon. Pero wala eh. Nangyari na. After ng lahat, parehas namin pinagkasunduan na kalimutan na lang ang pangyayari. Parehas na lang kami na mag-a-acting na normal ang lahat. Walang namagitan sa amin ng gabing yon. Kahit na parang masusuka na si Ulysses dahil hindi siya makapaniwalang nakipagsiping siya sa isang babae. Uy, anak. Lovely. Bakit ang putla mo namang bata ka? Na paano ka? Okay ka lang? Opo, ma. Kulang lang yata po ako sa tulog at pahinga. Masyado mo naman yatang pinapabayaan ang sarili mo dito sa Mandaluyong, anak. Kung hindi pa kita bibisitahin, hindi pa malalamanan itong stocks mo sa ref? Wala lang ho akong oras, ma, pero balak ko sanang mag-grocery bukas. Nako, hindi na kailangan. Bumili na ako ng mga kakailanganin mo. Ito oh, mas maganda na magluto ka kesa bumili ka na sa fast food ah. Ay, opo, ma. Oh, tulala ka dyan. Ako'y nag-aalala na sa iyong bata ka. Diyos ko naman, uso pa naman ng sakit ngayon. Ma, wag niyo na ho akong intindihin. Okay lang naman po ako. Itutulog ko lang po ito. Hindi mo ba nakakausap si Ulysses? Kailan ka ba naman kasi uuwi ng Pampanga? Namimiss ka na ata nung kaibigan mo. Aba, lagi ka ba naman tinatanong sa akin? Po? Hindi ko kasi siya nakakausap, ma eh. Baka may ichichika lang. Wala kasi akong oras noong mga nakarang araw. Kaya hindi kami nag-uusap. Oh, lalo ka namutla dyan. Ay, anak, may problema ba? Panigurado, worried lang yang si Ulysses sa'yo. Lalo na matapos na nangyari sa'yo at ng lander na yun. Ay, sorry. Hindi ko na dapat pa binanggit yung mokong na yun. Pasensya na, anak. Okay lang, ma. Okay lang. Oh, okay lang pero umiiyak ka bigla dyan. Lovely naman. Anak ko. Litong-lito lang ako, mama. Sobrang naguguluhan na ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Anak, andito lang si mama. Yayakapin ka ng ganito. Sandalan mo kapag nanghihina ka. Anak, andito lang ako. Andito lang ako, ha? Kung ano man na nangyari dyan sa inyo ni Lander, huwag mo sana parusahan palalo yung sarili mo. Ma, baka naman kasi hindi talaga ako kamahal-mahal. Lovely, hindi totoo yan. Importante ka sa amin, anak. Sa akin, kay Ulysses, sa kamag-anak natin, sa mga kaibigan mo. Sobrang mahalaga ka sa amin. Mahal na mahal ka namin. Lumipas sa mga araw noon na hindi kami nag-uusap ni Ulysses. Sinadya ko din talaga na umiwas sa kanya at hindi umuwi ng Pampanga dahil sa kanya. Ewan ko ba pero ang hirap para sa akin noon na harapin ang kaibigan ko. Natatakot ako at nahihiya din syempre. Kahit na ilang beses namin sabihin na walang nangyari ng gabing yon, parang ang hirap talagang kalimutan, DJ Kakay. Siguro kahit sino naman ang nasa sitwasyon ko ay may ilang sa sitwasyon. Sino ba kasing mag-aakala, diba?
Kahit ipagtapat ko pa yun kay mama, baka tumawa lang siya at hindi maniwala. Halos 1 buwan din ako na hindi umuwi sa Pampanga noon. Para akong nagtatago, umiiwas at lumalayo. At nung muli akong umuwi, si Lander ang una kong nakausap. May mukha pa talaga siyang iyaharap sa akin at sa ibang tao. Asumera man pero inakala ko noon na hihingi siya ng tawad sa akin. Pero kahit isang sorry, wala akong natanggap mula sa kanya. Gusto lang kitang makausap, love. Love? Huwag mo nga akong tawagin na ganyan. Hindi naman tayo, Lander. Tsaka wala na din tayong dapat pag-usapan pa. Tapos na tayo. Nickname mo ang love, di ba? Lovely. Pati ba naman ito ipagkakait mo pa sa akin? Diretsahin mo na ako, Lander. Ano bang gusto mo? Lovely. Lovely. First love kita. Ikaw ang first love ko. Hindi pwede na gano'n na lang tayong magtatapos. Magkakaanak ka na, Lander. Doon kay Eunice na iniwan mo sa Caloocan. Kung hindi pa yun pinagkalat ng mga tsismosa sa barangay, hindi ko malalaman. Hanggang kailan mo balak itago sa akin yun, ha? Manluloko ka? Hindi mo naiintindihan. Aayusin ko naman yun eh. Nagkamali lang ako doon, Lovely. Pero ikaw talaga yung gusto kong makasama. Promise yan. Hindi ako naniniwala, Lander. At kahit pagbali-balik na rin mo pa itong mundo, niloko mo pa rin ako, sinaktan mo pa rin ako. Akala mo ba, mahal mo ko? Yung ginawa mo, hindi mo dapat ginagawa sa taong mahal mo. Ano pa bang gusto mong gawin, Lovely? Lahat tiniis ko sa relasyon natin. Kahit na masyado kang conservative. Kahit na masyado kang uto-uto. Tsaka kahit nga kuba ka. Hindi naman naging hadlang yon. Gusto pa rin kita. Gusto pa rin kita kahit kuba ka. Narinig mo ba yung sinasabi mo? Bakit mo ako sinampal? Walang iya ka? Akala ko iba ka sa kanila. Akala ko mapapagkatiwalaan kita. Isang maling pagkakamali lang pala lahat, Lander. Kasalanan ko na nahulog ako sa'yo. Napakakapal ng mukha mo. Akala mo kung sino kang perpekto. Lovely, di ba't maswerte ka nga sa akin? Huwag ka namang umarte ng ganito. Pakipot ka pa eh. Lander, sumama ako sa'yo ng maayos dahil akala ko maayos kang kausap. Nakikipag-usap lang ako sa'yo ngayon para tapusin na ang lahat. Hindi yung ganito. Alam mo, ikaw lang din ang mahihirapan mag-move on yan, Lovely. Tandaan mo, first boyfriend mo ko. At ikaw, first love kita, Lovely. Kaya ganito na lang ako kadesperado sa'yo. Dapat nga magpasalamat ka pa. Hindi ko na alam kung saan mo nakuha yung kakapalan ng mukha mo. Nagbulag-bulagan pa ako sa'yo noon dahil akala ko ganoon lang talaga kapag nagbo-boyfriend. Pero hindi pala. Sadyang napakahangin mo lang. At ako pa ngayon ang makapalang mukha? Ano ba, Lander? Bitawan mo nga ako. Masakit. Ano ba? Ang hirap mo kasing pakiusapan. Masyado kang pakipot. Isa, Lander. Nasasaktan ako. Bitawan mo ako, sabi. Hoy! Lander! Ba't mo pinapayak na naman ang best friend ko? Ano ba? Bitawan mo siya! Bitawan mo si Lovely! Yuli? Anong ginagawa mo dito? At bakit ka naman nandito? Epal naman ito. Alam mo, Ulysses, usap magjowa to. Kaya wag ka nang makisali pa. Labas ka na dito. Anong labas? Anong usapang magjowa? Sa pagkakaalala ko, Lander, break na kayo. Dahil sa kalukuhan mo. Lubayan mo nga si Lovely. Kung gaganituin mo lang ang best friend ko, talagang ako ang makakalaban mo. At ano namang gagawin mo? Ano ang kaya mong gawin? Susuntukin mo ko? Ano ba? Huwag kayong mag-away. Oo! Susuntukin kitang hayop ka. Matitikman mo ang sipa ng isang Sailor Moon. Anong akala mo di ko kaya? Gusto mong matikman ang hampas ng brilyante ng apoy? Ha? Kung di mo alam, mother ako. Talagang tatamaan ka sa akin. Baka pati sampal at sabunot gagawin ko sa'yo. Kakalbuhin kita. Ano, ha? Ano? Lalaban ka? Sige, subukan mo. Sa muli naming pagkikita ni Ulysses, masasabi ko na naiilang pa rin ako, DJ Kakay.
Pero napakalaki ng pasasalamat ko sa kanya dahil ipinagtanggol niya ako kay Lander. Ramdam ko talaga na kakampi ko siya. Parang gusto ko na naman umiyak sa mga yakap niya. Ganon ang nararamdaman ko sa tuwing kasama ko siya. Bilang best friend ko, sa kanya lang ako ganito. Yung wala akong takot na ipakita kung ano ang totoo kong nararamdaman. Dahil alam kong hindi niya ako huhusgahan. Unti-unti naman bumabalik sa normal ang lahat. Hanggang sa isang araw, DJ Kakay, nagising na lang ako sa katotohanan na magpapabago sa buhay naming lahat. Good morning! Bangon na, anak! May niluto akong tortang talong dito, oh. Favorite mo yon. Talong, talong, talong! Kainin mo, ha? Ma naman, ang aga-aga pa eh. Grabe naman, ang hyper mo talaga. Early bird itong si mama mo. Hindi ka pa ba sanay? Sige na, anak. Bilisan mo na. Mag-zumba tayo, oh. Ma naman, wag mo na akong idamay sa kalokohan mo. Ang sakit-sakit na nga ng likod ko eh. Namali yata ako ng higa kagabi. Sinasabi ko sa'yo, lovely. Kulang ka lang sa exercise. Tingnan mo ako. Araw-araw, zumbarkada! Oo na ma, ang kulit. Eto ma, babangon na ho. Ikaw ba, kumain na? Kain ka na din nitong talong. Mukhang masarap eh. Oo, anak, kumain na ako. Basta, palagay sa ref kapag hindi mo naubos, ha. Mabilis kasi yung mga pusa natin. Kinain nga yung ganunggong kagabi eh. Pati pala yung bagoong, ha. Ilagay mo muna sa ref. Oh, napano ka? Bakit ka nasusuka? Uy! Lovely! Oh, Diyos ko naman. Napapano ka, anak? May masakit ba sa'yo? Bakit ka naman biglang nagsusuka? Wala ka pang kinakain eh. Ma, huwag kang mag-alala. Okay lang ako. Baka acid lang ho. Seryoso ka ba? Tignan mo. Namumutla ka. Ano ba yan, lovely? Huwag mo akong pag-alalahanin pa, ha? Ma, okay lang ho talaga ako. Sige na, makipag-zumba ka na sa barkada mo. Ayos lang po ako, okay lang po. Teka, sandali! Oh, Ulysses! Napadalaw ka. Ang aga ah. Tita Alma! May pinabibigay po kasi sila Lola. Ito daw po, oh. Baka daw po makaabot para sa umagahan ninyo. Ay nako, salamat Ulysses. Naglugaw pala sila lola mo eh. Sige, sige. Sakto. Ito na lang kainin mo, lovely. Nagsuka ka pa naman. Kaya dapat, malambot at masabong muna ang kainin mo, anak. Ha? Nagsusuka si Lovely? Bakit? Wala. Acid lang to. Min, nangyari ba sa inyong nung Lander? Ay, nako anak. Hindi naman kayo nagdadalang tao ka. Po! Oh, bakit mas nagulat ka kesa kay Lovely? Ma, imposible. Bakit? Dinatnan ka na ba? Niregla ka na? Sigurado ka ba, Lovely? Lovely? Hindi nga kaya... Buntis ako? Ay, buntis ka? Nabuntis mo ako? Ay, nabuntis ba kita? Ano? Anong nabuntis? Sino nagbuntisan? Oo, nabuntis ako ng best friend ko na Becky, DJ Kakay. Nabuntis ako ni Ulysses. Roller coaster na emosyon ang lahat ng nararamdaman ko ng mga oras na iyon. Talagang hindi ko alam ang gagawin ko. Nagulat din si Mama at imbes na tumawa at hindi maniwala sa pangyayari kagaya ng inaasahan ko, sobrang naging tahimik siya. Para makasigurado, bumili kami ng ilang pregnancy test kit. Ilang beses akong nagsubok para malaman kung buntis nga ba talaga ako. At ganoon na lang din ang emosyon na bumalot sa akin nung makita ko na sa 3 pregnancy test, lahat sila ay lumabas na positive. Para akong mababaliw sa mga oras na yon, DJ Kakay. Hala, Lovely.
papanagutan mo ba ako? Ay, papanagutan kita, don't worry. Papanagutan ko kayo ng magiging anak ko. Ay, anak pala natin. Teka, talaga bang ikaw ang ama, Ulysses? Kailan ka pa naging lalaki? Akala ko ba princess ka? Ako din eh, Tita Alma. Alam kong hindi kayo makapaniwala, pero what happened has happened. Hindi ko rin gets. Kaya wag kayong mag-alala daw. Pangako, aalagaan ko si Lovely at ang baby baby namin. Yuli, hindi mo naman kailangan gawin to eh. Nagkamali tayo. At ayoko magdusa ka pa. Alam naman natin parehas na hindi mo ginusto to. Girl, ang drama mo. Magdusa? Bakit ako magdudusa? Ha? Inaalala lang kita. Ayokong mahirapan ka sa sitwasyon na to. Mahirapan? Bakit ako mahihirapan, girl? Ako ba ang buntis? Ako ba yung manganganak? Ikaw yung mahihirapan, Lovely, dahil it's your matres. Yuli naman eh. Anak, tama si Ulysses. Ang hirap manganak. Diyos ko. Alam mo, Tita Alma at Lovely, how I wish na may matres din ako. Pero, ikaw talaga ang logi sa atin, girl. Lolobo yung tiyan mo. Naku, kubit na nga yung likod mo. Lolobo pa yung tiyan mo. Di ba, Lovely? Kaya, to be honest, ikaw rin yung iiri ng anak natin. Kaya, how I wish ako na lang ang magdadalang tao para sa atin. Pero no, it's you. It's you. Alam ko, pero seryoso na kasi. Ayoko lang na maipit ka sa ganito, no? Magkaibigan tayo, Ulysses. Hindi kita itatali sa akin o sa sitwasyon na to. Ay, ang unique nga ng ng sitwasyon natin. Paano ba 'to nangyari? Sino kaya yung nagre-write ng story natin? Lovely. Hindi ka naman mabubuntis, girl, kung wala akong ginawa. Sabihin ko man sa'yo ngayon, yes, nagkamali tayo. Pero, it takes two to tango. 'Di ba? Hindi lang ikaw, Lovely. Dapat, ako din. Dapat, may pananagutan din ako. At karapatan ko din yon. Teka. Ano ba kasing plano niyong dalawa? Alam mo, Tita Alma, can you not? Eksena kayo eh. Pwedeng kami muna ng best friend ang mag-eksena. Pero, for real, hindi ko po gugustuhin na lumaki ang anak ko natin na hindi kasal ang magulang niya. Aba, tama naman. Wala namang may gusto ng ganun. Pwede naman yun, di ba, Lovely? I think perfect. I think magpakasalan na tayo. Gusto ko na ibigay lahat sa magiging anak natin. Oh my gosh! Pati ang masayang pamilya. Ulysses, nahihibang ka ba? Hindi ganun kadali yun. Bading ka. Paano tayo ikakasal, ha? Grabe naman to. Alam kong bading ako. You don't have to remind me. Hello. Pero, kahit hindi akong lalaking lalaki, kaya ko pa rin magpakatatay sa anak natin. Talagang hinanindigan si Ulysses DJ Kakay. Desidido siya na panagutan ako. Sa loob ng 4 na buwan, pribado kaming kinasal. Isang bagay na hindi ko naman na-imagine na gagawin ko kasama ang matalik kong kaibigan na binabae. Mas gusto niya pang magsuot ng wedding gown kaysa sa akin, DJ Kakay. Alam ko na hindi ito ang kadalasan nangyayari sa normal na buhay ng mga tao. Marami ang nagulat sa barangay namin. Kinwestiyon kami o di kaya ay nagtaas ng kilay. Pero sa kabila ng lahat ng yon, maayos naman ang aming naging relasyon ni Ulysses. Ito yata ang tinatawag nilang platonic relationship. Mismong pati kasal namin, platonic. Walang namamagitan na kahit anong romantic feelings pero matibay ang pagsasama naming dalawa.
Ulysses! Hoy! Psst! Ulysses! Oh, ano? Bakit? Mrs. na buntis? Naglalaba pa ako dito, oh. May kailangan ka ba? Mamaya ka na maglaba dyan. Ang sakit kasi ng likod ko at balakang eh. Pahilot naman no. Sure. Wait for me. Maghuhugas lang ako ng kamay. Sige, sige. Nako, lovely. Mahirap talaga pala, no? Kapag may scoliosis tapos buntis pa. Nako, kawawa ka naman. Sinabi mo pa. Lalo akong nakuba nito. Ang bigat naman kasi ng batang to. Nako, lovely. Konting tiis na lang. Manganganak na rin tayo. Ay, ikaw pala. Malapit na natin makita si baby. Yes! Hindi ka na ba makapaghintay? Hindi na talaga. Gustong gusto ko na mayakap ang anak natin. At saka, para hindi ka na rin mahirapan, kawawa naman yung best friend ko. Ang selan mo pa naman pag buntis. Aba, nagre-reklamo ka ba? Of course not. Alam mo, oras na lumabas si baby. Ako na ang kakarga sa kanya hanggang sa matuto na siyang maglakad. Kasi, girl, 9 months mo siyang dinala. So, I think, ako naman. Ay sus, sige sabi mo yan Tsaka, babae si baby natin. Naku, maaga pa lang isasalang ko na siya sa mga beauty pageant. Nagiging beauty queen siya paglaki. Aba, syempre, maganda naman ang mga lahi natin na sobrang monyeka o plakado, sobrang Latina. At ikaw na din nagsabi noon, lovely, na sayang ang lahi ko. Ayan tuloy, nalahian kita, girl. Pero, curse lang ha. Bakit parang basa yung palda mo? Nabasa ka ba nung hose? Sa paglalaba ko? Ano? Pinatay ko naman yung hose, di ba? Wait nga, check ko muna. Bakit naman parang umabot dito yung tubig? Oh my God, teka, panubigan ko ata yun, Ulysses. Diyos ko, maanak na ako. Aray! Ano? Manganganak ka na? Ay! Help! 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 Hooray! Ano ba? Mas matinis pa yung sigaw mo sa akin? Aray! Oo, ito na! Dalhin mo na ako sa ospital! Ay, manganganak na si Lovely! Help! Pag ako dito nanganak, sinasabi ko sa'yo! Oh, teka! Wait! Ano gagawin ko? Ay, wait, Bilisan mo na! Bubuhatin kita! Bilisan mo Don't na! move! Ay, teka! Ang bigat! Bilisan mo na, Ulysses! Gosh! Wala ba Wonder Pets dyan? Help! Isinilang ko ang anak namin ni Ulysses, isang baby girl na pinangalan namin na Unique. Si Ulysses ang nakaisip noon. Napaka-unique talaga ng pangalan niya, no? Literal na unique. Ngayon ay magdadalawang taon na ang anak namin. Ilang taon na din kaming nagsasama ni Ulysses sa isang bahay bilang mag-asawa. Matatawag mo na isang happy family kami, DJ Kakay. Wala na akong mahihiling pa. Sa katagalan ng pagsasama namin, natutunan din namin na mahalin ng isa't isa. Oo, bisexual na ang ubod ng Becky noon na si Ulysses. Hindi ko siya pinilit talagang matapang siya na nag-come out. Pero sa totoo lang, na-realize namin na parehas na hindi rin naman talaga importante ang sexualidad. Hindi ito hadlang sa pag-ibig. Love knows no boundaries, sabi nga nila. Para sa akin, ganito pala ang pagmamahal. Walang imposible. Alam ko na magulo at hindi normal ang paningin ng ibang pamilya na mayroon kami. May mga nagsasabi na dapat daw kaming mahiya, na makasalanan daw kami. Kung tutuusin, sanay na kami sa panghusga ng iba. Simula nung mga bata pa lang kami ni Ulysses, DJ Kakay, ito ang mapait na realidad. Pero ang tanging hiling ko lang, hindi makaranas ng kalupitan ng ibang taong anak namin na si Unique. Sana matuto tayong lahat na imbes na maghusga, mapuno na lang sana ng pag-ibig ang ating mga puso at isipan. Dahil lahat naman tayo isinilang na hindi perpekto. Basta hindi ako, o kahit anong sabihin ng iba, masayang-masaya pa rin ako sa buhay na meron ako ngayon, DJ Kakay.
Masaya ako sa pag-ibig na nararanasan ko ngayon. Kahit gaano pa kabaluktot ang sexualidad ni Ulysses nung una, alam ko naman na ang pagmamahal namin sa isa't isa ay tuwid, diretsa. Hindi mababale ng kahit anumang problema. Muli, DJ Kakay, ito si Lovely at hanggang dito na lang at ito ang aking kwento.